Tinatayang nasa 18,000 na delegado at bisita mula sa 20 rehiyon ng bansa ang dumalo sa engrande at makasaysayang pagbubukas ng Palarong Pambansa 2025 noong May 24 na isinagawa sa Ferdinand E Memorial Stadium sa Ilocos Norte. Binuksan ang seremonya sa isang production number na sumasalamin sa mayamang kultura ng Ilocos Region, tampok ang epikong Ilocano na biyag ni Lam-ang. Ipinamalas dito ang galing at talento ng mga performers sa pamamagitan ng makulay na sayaw at dramatikong pagtatanghal. Kabilang din dito ang pagbibigay-pugay sa kauna-unahang Pilipino na nakapag-uwi ng Olympic medal sa buong Southeast Asia at tinaguriang Ilocano Shark na si Teófilo Yldefonso na naging simbolo ng palaro ngayong taon. Dinaluhan mismo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang formal na pagbubukas ng ika-65 na edisyon ng Palarong Pambansa. Sa kanyang talumpati, muling pinagtibay ng Pangulo ang buong suporta ng pamahalaan sa mga atletang Pilipino mula sa mga kabataang atleta sa grassroots level hanggang sa mga sumasabak sa mga internasyonal na kompetisyon. Sinundan nito ng makulay na parada ng mga atleta mula sa iba't ibang rehiyon at ang simbolikong pagsisindi ng solar-powered cauldron na naging hudyat ng formal na pagsisimula ng palaro. Muling nagbabalik ang Palarong Pambansa sa Ilocos Norte makalipas ang higit 6 na dekada sa ilalim ng ama ng kasalukuyang presidente na si Ferdinand Marcos Sr. IFM News. IFM News. IFM News.